Hello po, ito po ang magiging kalagayan ng panahon para bukas sa Bicol Region. Ito po ang Bicol Weather Update. So ito po ang latest animation mula po dito sa wendy.com na akin pong nakuha. Ulitin ko po, ito po ay hindi ko po pag-aari. Ito po ay pag-share lamang ng information base po dito sa animation na ito. So kung titingnan po natin bukas, magiging maganda po ang panahon sa kabuuan ng Bicol Region. Bagaman may mga kalat-kalat na pag-ulan, ay mga mahihina lamang at paminsan-minsan. Yan pong kulay blue na kaulapan ay patuloy na magdadala ng mga mahinang pag-ulan sa Bicol area. Kasama na po dyan ang part ng Visayas. And kung makikita natin, bukas yan Friday, morning medyo may kalakasan ay may pag-ulan, subalit sa bandang hapon ay magiging maganda ang sikat ng araw. Yan po sa Daet, Camarines Norte, may mga pag-ulan po mamayang gabi hanggang pong bukas ng umaga, subalit pagsapit po ng alas 8 ay magpapakita rin ang haring araw na sabagamat may mga panandali ang pag-ulan. Dito naman po sa Naga, magiging maganda rin ang panahon, subalit may mga isolated thunderstorm na may kalakasan na pag-ulan na abot lamang po ng 0.9 na millimeter na pag-ulan. Sa may Vera Catanduanes, na dyan rin po magiging maaraw din bukas, subalit may mga panandalian pag-ulan din sa umaga. Sa Legazpi, dyan po magiging maganda rin ang sikat ng araw na may mga kalat-kalat na pag-ulan. And sa Sorsogon, magiging maganda rin ang panahon sa bandang hapon at sa umaga may mga thunderstorm. And sa Masbate area naman po, kung titingnan naman natin ang Masbate area, so sa Masbate may mga pag-ulan bukas, subalit may mga maganda rin ang panahon na may mga thunderstorm lamang sa bandang umaga at bandang hapon. Kabuuan, magiging maganda pa rin ang kalagayan ng panahon. Sa ating pong naman lakas ng pag-alon, magiging banayad hanggang po sa makatamtamang pag-alon po ang mararanasan po dito sa may Masbate area, na aabot lamang po ng 0.3 ang taas ng pag-alon. Subalit po dito sa may part ng Sorsogon at Legazpi City, may pag-alon pa rin na aabot ng pwedeng umabot ng 1.7 meter o 1.8 sa bandang hapon. Kaya mag-ingat pa rin dyan mga kababayan natin sa may Legazpi at Vera Catanduanes dahil po sa malaking pag-alon ng karagatan. At kung titingnan natin yung animation ng kanilang waves, kung gaano man ito katataas, nandito po sa atin pong animation makikita na may kulay blue at light blue na kulay. Ibig sabihin po yung mga color light blue, yun yan po yung mga mahihina na aabot lamang ng 0.6 na pag-ulan. Dyan po sa malapit sa Dalampasigan, 0.2, and dyan po kapag nagpalaot ka, abot po yun ng 1.6 to 1.7. And sa may part ng Garak and Sorsogon and Legazpi, abot po ng 1.7 meter na taas ng pag-alon. Kaya mag-ingat pa rin po ang mga kababayan natin dyan. Sa clouds naman, makikita natin yung mga dilaw, mga konti lamang na mga kaulapan. At yung ating pong animation na sa satellite animation natin dito sa wendy.com, makikita natin yung mga maninipis na ito pong bilog sa may Sorsogon. Tataas po yan sa may Naga bukas ng umaga at magpapaulan po, subalit panandalian lamang. Yan lamang po. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel para sa mga susunod na video.